para po sa ating sumbong at aksyon. Ito pong si Paulo Onesa. Marami po sigurong netizens na makakakilala sa kanya dahil siya po ay napabilang sa The Voice sa kabilang Network Idol, kung saan first batch po siya at ang banda ng The Wedding Singers. Nirereklamo nila, Idol, ang kanilang amo na may-ari po ng kanilang banda, Idol, dahil sa hindi pa rin sila nababayaran sa kanilang mga naging gigs. Magandang hapon po sa inyo, Sir Paulo. Magandang hapon po sa akin, Sir po. So yung may-ari po ng inyong banda ay hindi pa rin ho nagbabayad sa inyo? Ang may-ari ng banda, siya po ang manager, handler ng lahat. Marami pong team, marami pong mga kayo banda. Po ang talent, tapos meron po, yes, kayong po. Manager, handler, at may-ari mismo ng banda, at ang pangalan niya po ay si Rosel Lim Simpson. Yes po. Hindi po kayo nababayaran? Hindi po, hanggang ngayon po, bali umabot na po ng 9 to 10 months na po na hindi pa rin nagbayad. Eh bakit daw po? 2 years na po ako sa kanya nagtatrabaho. Nung umpisa, nagbabayad naman po siya, tapos okay naman yung working relationship namin dahil tatrabaho ako, tapos magbabayad siya. And then, lately na lang, nagsimula sa pag-delay ng pagbayad. Ang binibigay niyang dahilan, yung isa, sinasabi niya na yung online banking niya hindi gumagana raw, or yung bank niya nagka-crash, or maximum withdraw na raw po siya ng funds niya. Opo, ito naman si Jocelyn Adan, yung inyong violinist, at si Joe Saparita. Ma'am Jocelyn, okay. Magandang hapon. Magandang hapon po, sir. Kayo po, hindi rin po nababayaran pa? Yes, sir. Actually po, may kulang pa po siya sa akin. Ilang buwan po? Matagal na po, sir, din. Kasi March pa po yun eh. Sinisigil pa. 5 months po? Opo. Ma'am Rosel. Saan po? Ma'am Rosel, sa kabilang linya ay si Paulo Onesa at si Jocelyn Adan. Sila po ay mga talent ninyo, tama? Yes po. Ang kanila pong reklamo, hindi para po sila nababayaran, madam. Okay. Paulo Onesa po, meron pa po talaga akong talent na sa kanya. Okay. Pero po, ang sabi ko po sa kanya, bago ko po i-settle yung balance ko sa kanya, kailangan po namin mag-usap. Last January po kasi, we found out yung naging kliyente po namin na ginagamit po nila yung pangalan ng Manila Wedding Singers para po pag may nag-i-inquire po sa kanila na hindi ko po nalalaman. January po, tinawagan namin sila para itanong kung totoo po ba. Pero after nila malaman yung tatay namin kung bakit namin sila tinawagan, hindi na po sila sumasagot ulit. Ngayon po, ang sabi ko po sa kanila, bago ko po i-settle yung payment ko sa kanila, we need to talk po. Kasi may mga calculations po sila na hindi po nagtutugma sa calculations ko. Meron po akong proof of payment na patibayan na nag-send po ako sa kanya ng payment. Paolo Onesa po. I-settle ko po siya dapat mga January or February. Hindi po sila tumatawag. Ms. Rosel, sinubukan ko na po lahat ng paraan para contact, mag-reach out. Sinubukan ko na po lahat ng paraan. At wala na akong nahanap pang ibang solusyon kundi mag-approach na kay Idol Rafi Tulfo. Kasi ginawa ko na lahat ng paraan. Sinubukan ko na maging firm sa inyo. Sinubukan ko na magmakaawa, maghingi ng malasakit sa inyo na bayaran nyo na yung pinagtrabahunan ko, hard work ko. Walang reklamo sa pagpunta, pagpuyat, sa pagtrabaho every night, every morning, gumigising na maaga, umuwi ng gabi, 12 midnight, para lang maasikaso lahat. Wala po kaming reklamo. Ang akin lang, sinasabi ko ngayon, ginawa ko ang aking part. So ngayon, sana magawa niyo yung part ninyo. At kayo mismo nagsabi sa akin na obligasyon ninyo para magbayad sa amin. And hindi lang ako mag-isa sa mga nagre-reklamo. Marami pa mga ibang musicians. Ako lang ngayon ang nagsustand ngayon para sa kanila kasi natatakot sila kasi ayaw nilang mag-go against sa'yo and wala kong intention of going against you. All I'm asking lang talaga is to be paid for what I've worked hard for ilang buwan na talaga. Yun lang naman ang hiningi po. Tapos kung magawa na po yun, tapos na ang usapan. Wala nang kailangan pang problema. Unang-una, hindi kita tinatakbuhan. Miss Jocelyn, ilang buwan po yung hindi ko naibigay sa inyo na bayad? Pang 5 months din ba? Siya ng 10K, pero may kulang pa po siya ng 4K. Noong ngayon po, hindi nila yung mga message ko. Magalas po ako nagpa-follow up. Tapos marami po silang dahilan sa akin, pati mga banko, mga ganon. Kailangan pa rin ng confirmation ng manager ng banko. 4,000 lang? Kailangan pa mga confirmation? O nagkaanohan po kami na magkakaso ako. Nagbigay lang po ng 10K. Noong June 22. Nagbigyan tayo kaya naging 4 na lang. Pero yung pinapalo po yung balance, pahirapan na po talagang kuhain.
hindi na ko sila nag-reply. Sa'yo, Sir Paulo, magkano ang balanse? Nasa 149,000 pesos pa. Oh, muntik ako mahilo dun. Ang laking pera. Nasanay na rin po ako kasi laging nag-aantay. Si Paulo po, unang-una po, i-clear ko lang po. Ang sabi ko sa kanya last time, last January, bago ko po i-settle yung balances ko sa kanya, kailangan po muna namin pagharap para mag-compare kami ng loss ng computation. Okay. Dahil may mga sinasabi po siya ng amount na hindi naman din po nagtutugma sa aking computation. Kaya ang talagang pinapakiusap ko po kasi talaga sa kanya, makipagdita muna siya sa akin bago ko po i-settle yung amount o kahit tumawag man lang. Pero hindi na po siya talaga tumatawag. Hindi ko po basta-basta pwedeng ibigay yung amount na hinihingi niya ng ganun-ganun na lang po. Hindi basta-basta ibibigay ganun-ganun na lamang. Eh kung pinagpagura niya yun, dapat ibigay na agad-agad, di po ba? Ay, sir, kasi meron po kasi ako mga computation. Nagsisend po ako sa kanya ng kahit anong amount na available sa akin. Okay, sige. Sir Rafi, 2 years ko na po siyang nakakatrabaho. Sanay na po ako. Kami sa mga banda, umuoo kami. Tapos ayaw naming masira yung working relationship namin with Ms. Roselle Simpson. Kaya umuoo kami. Kaya alam ko na kung anong sinasabi niya. Pero akin lang, kung talagang gusto namang magbayad, may paraan naman talaga eh. Mm. And yung so ayaw, maraming dahilan. Opo. And yung sa estimations naman po, ang hirap naman din po kasi dahil lagi akong nagpupuyat, mag-gig nga, tapos ang hirap pang i-record lahat ng mga balances. So pinapagawa ko sa aking girlfriend na lagi kong kasama, siya ang gumagawa ng records. And nire-record namin lahat, kahit yung mga cash on gig, when there is a gig, nag-aabot siya ng pera, nire-record namin, binabawas namin, ganun. So ang question ko ngayon dito, hindi ko alam bakit pa si Ms. Roselle pinaabot niya sa ganitong kalaki ng halaga. Kasi kung sana nabawasan ng paunti-unti, sana hindi ganito kalaki yung problema. Ang goal ko po kasi talaga, kaya po talagang na-pending, ay makausap muna siya. Nagre-reach out po ako sa kanya para i-settle yan. Kasi unang-una, malaking kagaanan din po sa akin na ma-settle po yan. Kano, hindi po, ayaw po nilang magpakita sa akin o makipag-usap. Ang gusto lang talaga nila, bayaran po sila. Sir, Rafi Tulfo, ang masabi ko, sinungaling po, it's a lie po. Because meron akong records na sinend ko as evidence. Nagsasaad, ilang beses po ako nag-try mag-reach out sa kanya. Ang only times na nag-reach out si Ms. Roselle sa akin, 3 times po naalala ko. Ang first time is nung nag-quit ako. So siguro nag-panic siya, kailangan niya ng may kumanta singer para dito. Nag-reach out siya noon. Nag-reach out siya ngayon nung feeling threatened na siya dahil ito na, pupunta na kami sa inyong show. So ako nag-reach out na ako ilang beses po. Nag-reach out na ako, naggawa ako ng mahabang message para ma-express lahat ng ibig kong sabihin sa kanya na gusto ko lang makuha lang naman yung pera, ganun. And yung sinasabi ni Ms. Roselle na ginagamit namin yung pangalan niya, wala akong record na ginagamit yung pangalan niya. Ang ginagamit ko, ang pangalan ko as Paulo Onesa from The Voice of the Philippines. Yun yung pinopromote ko sa mga client, possible client. And kinukuha ko lang yung mga possible client na yun dahil nga wala pong bayad na pumapasok sa akin. So mahirap akong pumilos ng walang bayad. Kaya sinusubukan namin tanggapin yung mga ibang okay racket para naman makasurvive. Yung time po na nagre-reach out po siya, yun po yung hindi ako makareply dahil po sa dami ng mga messages na natatanggap po sa mga kliyente dahil po sa yung nagsimula na po itong pandemic. Ilan bang kliyente mo at ilan bang complainant ko? Ako nga ma'am, nakakatanggap ako daan-daan messages every day. And yet I have time for my people. Kung talagang mahal mo yung mga tao mo, yung tao mo ang gumagawa ng pera para sa iyo, you will have time for them. Because kung wala po itong mga tao mo tulad ni Paulo at saka ni Jocelyn Adan, wala kang kliyente. Subukan mo, ikaw pumunta doon sa gig, ikaw tumugtog. Anuin mo yung kliyente kung wala ka naman mga talent. So dapat bigyan mo ng importansya itong mga talent mo. Ulitin ko, ako nga po ma'am, ang dami kong complain, daan-daan po kuminsan nagtitext sa akin, 1,000 pa kuminsan. And yet, pag yung mga staff ko magtext sa akin, I make it a point to answer. Palusot ka lang kasi ma'am Hindi po ako nagkukulang ng update sa kanila, lalong-lalo na kay Paolo. Ma'am, may magkukulang ka ma'am. Your people are reaching out. Hindi po yung nag-reach out kay Paolo, sir. At hindi na ako... Why is it that I don't believe you? Kasi ma'am, kung nag-reach out ka sa kanya, then siya po ay sasagot para hindi na ho tayong dumating dito. Ba't kayo tayo dumating dito? Sapagkat hindi po satisfied itong si Paolo the way you treat him. Meron po kaming evidences na ako po yung tawag na... Ma'am, may utang ka sa kanya. Pag ikaw mag-reach out sa kanya, of course, sasagutin niya para mabayaran na yung utang mo sa kanya. Sir, hindi lang po siya
akin, sir. Kasi po yung tawag na tawag sa kanya. I don't believe that. Okay, ganitong gagawin natin, Ma'am Rosel. Kailan mo babayaran? So, August 8 po kasi, nagsabi ako sa kanya na isa-settle ko by November dahil wala nga po kami trabaho ngayon. So, uunahin ko po kasing isettle yung mga musicians na kasama ko pa rin hanggang ngayon. So, sabi ko sa kanya, by November, isa-settle ko yung mga balances ko sa kanya. Bakit so, by November pa, ma'am? Eh. Sir, wala po kasi kami trabaho ngayon. Wala po kami. So, saan yung mga binayad sa inang kliyente doon sa mga gig nitong nila Paolo nung sila ay mag-perform? Bayad na kayo noon, di ba? Sir, kasi ang mga payments na natatanggap ko, ini-invest ko po yun. Ay, sos, Mario. Matali po ako sa mga bridal fairs. Huli ka, Balbon! Ini-invest ko sa mga bridal fairs. Gumagastos po ako para makabook pa po ako ng mga clients. Yun po yung investment ko as wedding supplier. Nagbabayad po ako sa mga organizers, sumasali po ako sa bridal fairs. Yun po yung ginagawa ko for 10. It doesn't really make sense. Ito pong mga sweldo na dapat ng inyong mga talent, ini-invest mo. And an investment is risky and we don't know kung anong balik niyan, kailan at magkano, at kung was that a sound investment. Then kung invest mo yung kanilang mga talent fee, kailangan, ma'am, makipag-agreement ka muna sa kanila. They have to be consulted. O, itong sweldo nyo, itong binayad ng kliyente, i-invest ko muna to, paig ba kayo? Dapat kapag ganun, ma'am, ang setup, dapat meron din silang porsyento doon sa investment on top of the money that they should be getting. Kasi sa investment na yon, ikaw palagi ang panalo, one-sided yon. So dapat, pag bumalik na yan, the investment, bukod sa babayaran mo yung sweldo nila, plus pa, porsyento na kinita mo dyan sa investment, plus dapat merong agreement from them na pumapayag sila na i-invest mo yung kanilang salaries. Attorney Gary Tungol, magandang hapon sa'yo. Yes, magandang hapon po, Sir Rafi. Okay, yung sweldo ng kanyang mga tao, in-invest niya daw, yes, para lumaki yung company without asking permission from the employees. Ngayon, yes, ito mga employees, ilang buwan na hindi nasasweldohan at nagugutom na. Yes. Ano ang magiging standpoint dito ng legal? Tama po kayo, no? Dapat first priority ng isang nagpapatakbo ng business ay wages ng kanyang tao. In fact, recognized po to sa law. Ang unang priority lagi kung saan napupunta ang pera is taxes. Second po is wages. Now, nakakapagtaka po kapag ganyan ang ginagawa ng isang business manager. And it brings into question kung may balak nga ba siyang bayaran in the first place yung kanyang mga employees. So, ang nakikita ko po dito, napakadaling kolektahan ng ating complainant itong nirereklamo niya ngayon. Kasi kulang na kulang po ang basis na sinasabi niya para sabihin na natin, para makatakas sa pagbayad ng kanilang sweldo. Okay. Pero di ba dapat itong mga employer, granting totoo yung sinasabi niya, ini-invest daw niya muna yung mga sweldo ng kanyang mga employee for the meantime habang ini-invest yun, huwag muna silang babayaran. Di ba dapat kinukonsulta muna itong mga employee, yes, kasi pera nila yon. Tamang-tama po. Under po sa labor code, itong mga arrangement na ganito, kailangan each employee na gagawin mo ito sa kanila, nag-sign off po dito sa scheme nyo na to. Kapag hindi po, illegal deduction to. But kailangan po natin tandaan, nag-a-apply po itong rules na to sa regular employment. Ang question po dito is contractual ba or regular ang ating complainant, Sir Rafi? Sir Paolo, talent kayo, no? Bali contractual o regular? Regular, pero through verbal agreement po sa kanya. Kapag regular po, hindi naman natin tinitignan dyan kung may kontrata or wala. That means, hindi naman ito nakabase kung may pinirmahan ka ba. Nagmamatter po ito, depende sa agreement niyong dalawa. Kailangan natin tandaan na ang contract, hindi po ito papel. Ito po yung agreement between two persons. Okay. So kapag katotoo po na may verbal agreement ng regular employment, then tama po kayo, Sir Rafi. Violation po yun ng labor code. Anong tawag doon sa pag-i-invest sa pera ng mga empleyado na hindi naman nagpapaalam sa mga empleyado na yung perang yung pala I invest for the selfish interest nung employer? Sir, kapag ganyan, tinakbo ang sweldo, which is money na dapat sa'yo, ang worst case scenario, this is estafa. Kung gusto natin maging malambot, this is illegal deduction lang under the labor code. So estafa to, kasi in-invest mo yung pera nila na hindi nagpaalam sa kanila para kumita ka, and ngayon, ang nangyari, nagkagewang-gewang na at hindi na sweldoan yung mga tao, nagsinungaling ka kung ano-ano pang palusot, and then, nung ma-corner ko, saka palang inamin. Na yes, sir. Pala. Totoo po. Estafa po yan. Kasi kailangan natin tandaan, ang sweldo sa'yo na yan, it's due sa 15 and 30 or whenever. Hindi na yan possession po ng iyong employer. Ayun. Ngayon ang ginawa, tinakbo na yung pera, pinang-invest na para sa business. Ma'am Rosel? Yes po. Pwede yung kasong estafa ang maipafile sa'yo ni Mr. Paolo Onesa. Kami po itutulong para maisampanya po yung kaso. Kami pong gagastos.
Opo. Ako po personally. Nakalungkot lang po kasi hindi ko alam kung paano ko didepensahan yung sarili ko ngayon. Ma'am. So, hindi ko na din po alam eh. Basta ang alam ko po, wala akong pagkukulang sa kanila. Maliban po dun sa nade-delay na payment, which is hinuhulug-hulugan ko naman, na every time na humihingi sila sa akin, inibigyan ko naman sila. Na ang purpose lang po talaga ni Paolo, gusto niyang makuha lahat ayon sa competition niya, which is gusto ko po muna siyang makaharap eh. January pa po yun eh. Sabi mo kanina, kaya hindi sila swelduhan sapagkat yung pera na pambayad sana sa kanila, in-invest mo. Nung tinanong kita kung may paalam ba, wala, wala kang paalam. Hindi mo sinabi sa kanila kung anong gagawin mo sa kanilang sweldo. Therefore, that is tapa. Dahil inaasahan po ng mga empleyado ninyo, once nakapagbigay sila ng kanilang serbisyo, sila po yung mababayaran on time. Ang ginawa mo, yung sweldo nila, kinuha mo muna, pinull out mo, at in-invest mo somewhere else para ikaw ay kikita. At ikaw at ikaw lamang ang kikita noon. Pagkakitaan mo yung kanilang sweldo, then that is tapa. Verbal agreement na regular empleyado kita. Kinukuha ko po siya kasi gusto ko siyang kunin. Pero kapag hindi po siya yung request ng kliyente, iba po yung kukunin. Choice ko po siya. Binibigyan ko po siya ng trabaho, nabibigyan ko siya ng event kasi siya po yung gusto kong kunin. At minsan po may nag-request din ng kliyente sa kanya. Pero pag sinabi ko po na hindi siya available o iba po yung singers na kukunin ko, nasa akin po decision yun. Kaya hindi ko po alam. Para sa akin po kasi, wala akong obligasyon o responsibilidad na sabihin sa kanila kung ano po yung ginagawa ko sa okay. Mga bookings na nakukuha ko sa mga clients ko. Hindi ko po alam yun. Wala din po akong alam. Sabi mo November. Sir Paolo, November, papayag ka? November pang bayad? Basta as long as matutupad talaga. Dahil meron rin po akong isang example po, instance po na nangyari po Sir Rafi, na may one time na na-hospitalize po ako dahil sa consistent na gigs. Tapos ang promise niya, bibigyan niya ako ng dalawang cheque, which nagbigay po siya ng dalawang cheque. And only to find out na nag-bounce yung check, ang sabi po sa akin ng banko, wala po raw laman yung kanyang banko. Oh, no! Nagmamakaawa ko kasi naghingi ako ng tulong pambayad po sana ng medical bills. Hindi lang po ako sa part sa sarili ko. Hindi ako magsarili. Nag-uutap ako part sa lahat ng mga musicians po. Lalo pa, naghihirap pa talaga. Ma'am, napakabait tong ni Paolo, ma'am. Napakabait nito si Paolo. Kung sa akin mo ginawa yan, nako, talagang ang langit at lupa ay magsanib at hang magkasabog-sabog. Yung sinasabi niya po, checks na binigay ko sa kanya, kung i-issue ko po sa kanya, may fund po talaga. Kasi very limited lang po talaga yung laman ng bank account ko dun sa binigay ko sa kanyang banko. So, nung binigay ko po sa kanya yun, hindi ko po alam na hindi niya pala i-encash agad. Ang ginawa po niya, i-deposit ko niya muna sa banko niya na ilang clearing days pa po yung mangyayari. So, ang nangyari, nung magdudo na yung time na i-clear na, wala na pong fund kasi may iba na pong akong ibang na-issue na na-check. So, yun lang din po talaga yung mali ko. Pero yung mga checks na yun, nabayaran ko na po sa kanya yun. So, okay. Bank transfer. At meron po akong evidences na bayad na po siya. Nabayad na po yung mga checks na yun. At may mga na-send po ako sa kanya after that. Sorry, madam, ha. I would like to ask for an apology from you. Dito may patent ho kayo sa inyong balak na isahan ang inyong mga empleyado. Example na lang po, ma'am, you issued a check. Two checks ang in-issue nyo. Alam nyo naman po, mahigpit yung banko. 13,500 pesos po yung utang nyo sa kanya. And yet, nilagay mo sa check, 13,000 pesos lang. And you know na hindi honor to ng banko dahil nga po, may kulang sa impormasyon. Hindi po tumutugma yung number doon sa words. Twice nyo po ginawa ito, ma'am. Dalawang cheque. 13,500 for November 27 and then 13,500 for November 25. Pareho nyo po in-spell po yung salitang 500. Sinadya po. Hindi po. Hindi po ganun yung nangyari. Ma'am naman. Ma'am, okay lang po ma'am magkamali ka doon sa unang cheque. 13,500 nakalagay sa figure. And then sa spelling, 13,000 pesos lang, nakalimutan mo yung 500. Pero sa pangalawang check case, pareho na naman, nakalimutan ilagay yung 500. And you know that, na yung banko, hindi honor to. Sir, hindi ko talaga alam. It was an honest mistake po talaga, sir. Ma'am naman, is this the first time na nag-issue ka ng check case? Itong check case kay Paolo po, na... Maraming beses. Kung maraming beses ka na, ma'am, you should know better na ang banko, ma'am, very, very careful sila sa pag-clear. After naman po nun, na-i-correct ko naman po yun eh. Kasi hindi ko po talaga aim yun eh. Hindi po ako nang i-design. Nag-send po ako ulit sa kanya. After ilang araw po? Hindi ko na po maalala.
kilala. Pero hindi ko alam kung sa mismong event po o pinadrag express ko. Pero sir, kinorek ko po agad yan. Wala po akong intention. Wala po akong intention talaga. Ma'am, hindi po natuloy yung Grab Express. After several days po, na-correct yung check. So, kumbaga nag-buy time. Parang ang dating po, madam, ha? Parang nag-buy time. Next time, ma'am, pag-i-issue ka ng check, siguraduhin mo na tumutugma po yung figure doon sa taas, tapos doon sa pag-spell doon sa figure sa baba. Okay? Yes po. Pag hindi po nagkatugma yan, hindi po iuno ng bangko yung cheque. Alam mo yan from the start. Yan po talaga yung mali po. Yan po diba? Eh, minsan kayo magkamali, pero kung dalawang beses mo magkasunod, mukhang hindi na ata kamali yun. Dalawa po. Ito may ebidensya. November, pumapay ka, Sir Paulo? Basta mabigay niya po yung word niya na talagang mababayaran kasi 2 years na po na nakatrabaho ko siya. Alam ko kung paano ang explanation niya na laging matatransfer online, antayin lang kinabukasan, na hindi rin dumarating. Ito ko lang ng assurance po na talaga. Ganito na lang. Okay. Sir Paulo, ang bait mo talaga. Madam, pumapayag si Sir Paulo, November, gagawa na ng kasulatan si Attorney Garrett na pagdating ng November, mababayaran mo. Okay. Sir Paulo, if you will, if you'll allow me, patungan mo ng interest. Kung ako ah, pero kung ayaw mo, ba't kita mapipilit? Kung ako, patungan mo ng interest na gamit yung pera mo. Sabi niya, in-invest daw niya. Eh syempre, nung in-invest niya yon, kumita siya doon sa investment na yon. Eh dapat meron kang porsyento doon sa investment na yon. Pero wag na, ikaw na lang. Kasi ganito naman gagawin mo. Sabi mo, kasi kung yung perang ibinigay mo sa akin on time, yan in-invest ko rin at nagkaroon ng ano yan, tubo yan. O pinautang ko yan sa mga kaibigan ko. O yan ay binili ko ng isang bagay at pinarenta ko yung bagay na yon. Kumita na sana ako. So kung if I were you, hihingi ako ng interest. Papatungan ko yung balanse. Ikaw, nasa iyo yan sa palagay mo. Sa akin po, naintindihan ko po na pwede akong humingi ng interest. Pero hihingin ko na lang po talaga yung ano yung utang niya. Kasi alam kong time of crisis. Tsaka marami pang ibang mga musician na ayaw lang talaga mag-speak up dahil natatakot sila. Kaya gusto ko mabayaran na rin sila para tapos na ang problema niya, tapos na rin ang problema namin. Oh. Alam mo sir, napaka-bait mo talaga. O yan mga netizen sabi, ang bait-bait mo talaga, Sir Paulo, nabibihira yung isang empleyadong tulad mo. Ayan po, Madam Roselle, napaka-bait itong talent mo. Madam. Hindi ko rin po alam yung sasabihin ko kasi parang nabaliktad ako dito. Ma'am, lahat na nga, kinukol niya. Sige po, pero kailangan po namin magharap kasi may mga computations ako na maling-maling. Ah, sige, ganitong gagawin natin, ma'am. Let's do it quick. Bukas, ma'am, magkakaharap kayo sa barangay at doon magpapakitaan kayo ng mga dokumento. Once na nagka-agree na kayo doon sa figure, then pipirma kayo and then iyan, ipapanotarize natin at kapag hindi ka nagbayad come November, abay may kalalagyan na po kayo. Wala pong problema dyan. Dahil ako po mismo yung nagsabi sa kanya nung Monday pa po. Ah, sige. Kasi may nalaman din ako na ginawa nila against na sinisiraan nila ako sa mga kliyente. Ma'am, sa barangay, pag-usapan natin yan, doon pati yung mga no reklamo nyo. Po, sige. No Sir Paulo, pwede ho ba kayo bukas, samahan namin kayo bukas sa barangay para doon magpakitaan ng mga dokumento yung sinasabi ni Madam na hindi kasi magkatugmaro yung figures nyo at saka figures niya. Pwede? Yes po, pwede naman po ayusin para malinawan rin po ako kung ano talaga yung sige. Information. Bukas ha, huwag mo ibabawang telepono. Schedule namin kayo sa barangay bukas agad-agad and then doon magkakaalamanan at magkakapirmahan and then ipapanotarize and then after that kapag hindi nasunod then kasuhan na. Madam, huwag niyo ibababang telepono, Madam Roselle, ha? Yes po. Magandang hapon po, Ma'am Roselle. Sir Paulo, sige, kausapin kayo ni Odette, Sir Paulo. Okay po. Rapid tool po, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan. Dahil merong rapid tool po ka na masusumbungan. Pag